Kala niya kasi ito lang eh. Ayan, nakita nga namin kagabi. Tahimik po ngayon, walang masyadong tao kasi nga po limited lang po ang mga bisita. Ayan, may basketball court sila. Ayan po ang kanilang mga glass houses. Yan, tree house of love. Ayan, nasa ano yan, don't disturb. House. Maganda dito kasi hiwalay-hiwalay ang mga cabin or mga tree house. Ito siguro ang kanilang restaurant, pero sarado kasi bawal. Ayan po, hello. Ayan po kami. Hi! Kami sa sariling jacuzzi pala. Ito yung mga ano, pang day tour, kubo-kubo.
peekaboo. Net. Hello. Hello. Kita mo? Ganda ng ibon, no? Kakadudon. Hello. Swimming pool. Swimming falls. Kasi may falls po siya. Tapos ayan po. Ayan po ang falls niya. Ay, dito kita picturean. Tingnan mo, oh. Habang walang tao.
po, ihaw po ng mga tira-tira. Ayan, para maubos na po para sa lunchtime. Ayan po yung bahay namin. Ayan po. Ayan, may tent po. Ayan po, may bonfire. Ayan, may hugasan. Ayan po, ayan yung parking. Ayan po yung mga kapitbahay. Ayan po, maganda po dito. Ayan, sarili kami. Parang bahay siya sa division. Ganyan sila kalawak. May mga kabayo. May mga kabayo. Mag horseback riding ka.